So, good afternoon mga ka-airguns. So, paano paglagay ng pele at sa magazine? So, ganito yung itsura ng magazine. Ganyan. Makikita nyo, may bara dito. So, bago maglagay, clockwise muna. Clockwise. Ikot nyo ng clockwise yung magazine. Then, pag nakita nyo yung true intro na yan, yan. So, siya kayo mag-input ng pellet. Harangan nyo yung pan doon sa ilalim para hindi lumusot. So, pag naka-input na yan na ganyan, okay na. Yung isang pellet, ikot nyo na ulit counterclockwise. Maglalak na siya yan, hindi na ikot. So, maglagay kayo ng pellet. Yung sa mapuno. Yan lang, ganun lang. Ganun lang siya lagay ng ng pellet. Kasi minsan nami-misunderstanding ng iba. Ayaw pumasok yung pellet doon sa receiver. So ganyan lang paglalagay. Ikot nyo lang siya ng ikot nyo lang siya ng clockwise, tapos maglagay na kayo ng pellet. Kung napapansin nyo, minsan ganyan ayaw siya umikot kasi sumasagpo doon sa pinaka buntot ng pellet. Tusukin nyo lang ulit ng pellet para lumubog. Ayan. Hanggang sa mapuno. Yan. So yan. Kung puno na yan, okay na yan, balik nyo lang lagi sa dating position niya. Yan. Ready na yan. Pasalpak na lang. Ganyan yung paglagay. So makikita nyo dun sa kabila, yun yung pellet naka-ready na siya. Yan, may tatakyan ng Garvin air guns. Dito rin, meron din yung tatak. Garvin air guns. Yan. So, salamat.